104.7 IFM. Report! Higit isang buwan bago mag-umpisa ang campaign period sa mga local na positions para sa halalan 2025, unti-unti nang lumalakas ang kalakalan ng mga paggawa ng campaign material sa Pangasinan. Ayon silang may-ari ng tarpaulin printing shops, unti-unti na umanong dumadagsa ang mga kandidatong nagpapaprint ng tarpaulin at iba pang kanilang mga gagamitin. Ilan sa mga pinapagawa pa ay tulad na lamang ng mga stickers, damit at marami pang iba. Samantala, dahil sa taas ng demand ay bagsak presyo ito kung saan halos sa 4.50 pesos ang kada square feet na lamang mula sa 12 pesos nito sa normal na araw. Dahil dito, bultuhan na umano ang kuha ng ilan kaya inaasahan na hanggang buwan ng Abril ay walang humpay na ang kanilang pag-produce sa mga campaign paraphernalias. Nagpaalala naman ang COMELEC ukol sa itinakdang campaign funds ng mga aspirante depende sa kanilang tinatakbuhang posisyon na huwag sumobra dahil ang sino mang lalabag dito ay papatawa ng election offense. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.